Libreng libing para sa mga senior citizen ipinatutupad sa lungsod ng Urdaneta, Pangasinan. Sundan sa ulat ni King Guevara. Nakapaloob sa memorandum na inilabas ng pamahalang lungsod ng Urdaneta ang pagbibigay ng mas malaking burial assistance para sa mga senior citizen. Mula sa 6,000 pesos na burial assistance na binibigay ng Department of Social Welfare and Development, magiging 15,000 pesos na ito sa ilalim ng naturang memorandum. Yung 6,000 na binibigay namin dati, ay kulang yun para mailibing mo ng maayos ang iyong mahal sa buhay. So sa senior citizen talaga, yung 15,000 enough na po yun. Maaaring makuhang burial assistance ng cash o i-convert sa isang dissenting funeral service na nagkakahalaga ng 30,000 pesos. Kung sakaling yung namatayan gusto niya ng libreng pagpapalibing, mayroon naman yung punerarya na pwedeng mag-service sa kanila. Ikinatuwa naman ito ng ilang senior citizens, tulad ni Lola Lourdes, 80 anyos na. Sa mga remote na mga baryo, talagang marami rin yung talagang hirap na kaya malaking tulong. Maaari raw makipag-ugnayan ng mga kaanak ng mga namayapang senior citizens sa opisina ng DSWD sa Urdaneta para makakuha ng tulong. Kasama si Ron Alistair Tañedo, ako si King Guevara, naghahatid ng Balitang Amyanan.